Hello and welcome to our program, Let's Talk About Mental Health. Teens are in the prime of their life. They must be and they should be experiencing the best and the most out of life. Pero bakit sa ating kapaligiran, marami ang mga teenagers na nagdodroga, tulala, at dalaga pa, buntis na. Mga kaibigan, yan po ang ating pag-uusapan dito sa episode na ito. And we are very fortunate to have with us two of our best resource speakers. I will introduce to you a registered psychologist. Ang kanyang PhD in Counseling and Psychology is in progress. She is the chairperson of the Psychology Department of the Adventist University of the Philippines at siya ay isang mental health practitioner. Siya po ay Certified Assessment Psychologist. Siya po ay associate ng Psychological Association of the Philippines and is a member of the Asian Association of Social Psychology and consultant of Department of Health Private Rehabilitation Center. Mga kaibigan, Myrtle Urbon. Magandang araw po. I'm glad to be here and thank you po ma'am for inviting me here. Yeah, thank you for accepting our invitation. And then we also have a preventive health educator. Nagtapos po siya ng kanyang doctorate in public health from Adventist University of the Philippines. And meron po siyang Masters of Arts in Nursing from Monash University, Malaysia. She worked as health director for Malaysia Adventist Mission sa Malaysia and currently siya po ay ang chair for Public Health Graduate Department of Adventist University of the Philippines. Mga kaibigan, Dr. Jania. Thank you. Glad to be here. Thank you for the invite. Okay. Ang unang tanong ko sa inyong dalawa, bakit ba nangyayari ito sa mga teenagers natin? No? Kailangan siguro natin na maintindihan ang mentalidad, what's going on in their mind. How do we understand? How should we understand our teens? That's a very good question. I wish someone has asked that when I was growing up. I think we all need to reflect back. But that is true. You see, ang mga teenagers ay napakarami nilang pinagdadaanan physiologically. Okay? They are transitioning from sa pagiging bata and now ay puberty and then teenager preparing their body for childbirth sa mga babae at sa mga lalaki naman ay tumataas na yung boses nila tapos nagkakaroon ng mga muscles, six-pack. It's a transition phase and it's not comfortable. May mga acne, may mga so they're feeling naglalabasan ng mga buhok. Yeah, exactly. But they're feeling insecure and on top of that, they feel na yung spotlight ay nasa sa kanila. So mas grabe yung nagiging pressure. Conscious. Very conscious ang nararamdaman nila. And so because of that, they have a very powerful need to belong to a group or to something. And that's where peer pressure comes in. Kaya yung mga kabataan na ganyan, talagang they are looking for identity. They're seeking for identity. Yeah, to add on to that, pag sinabi pong identity, balikan lang po natin yung mga theory na related doon. Ang isa po doon ay si Erik Erikson, na ang sinasabi niya, mahalaga na simula pa po sa pagkabata, bago pa siya naging teenager, ay na-resolve niya ng issues niya. So possible na nung lumalaki siya, mga 6 years old, like in my case, one of my experiences, lagi po nakukumpara sa ate, o buting ate mo, magaling kumanta. Like that. So parang mga unresolved issues na kapag dating na sa point na teenager na ako, parang, ay, dapat siguro galingan ko din. Dapat siguro I should excel on this. So these are what I call, or what the Erikson's theory will tell us na identity crisis. Lost yung bata, lost po ako, kung saan talaga direction na pupunta. Ayun. So, kailangan pala, simula pagkabata, ma-identify niya na, malaman niya na kung sino siya, anong gusto niya. Yes, opo. Kasi kung hindi yun mahanap, magiging problema yan when he grew up. Yeah, but sometimes there's a conflict at home because when the teenager acts like a teen or like a child, they will say, the parents will say, bakit matanda ka na, ganyan pa rin ang childish childish ka pa. And then when they act like an adult,
bakit ganyan ka na kung umasta? Hindi ka pa naman adult, you know? So, nagkakaroon talaga ng conflict sa isip ng isang teenager. Saan ko ba ilalagay ang sarili ko? Tama. Sala sa lamig, sala sa init. Confused. Yeah, ang very mga confusing teenager. talaga. And because of that confusion, nagkakaroon ng sa kanya, problema sa kanyang kaisipan at hinahanap niyo yun. Yung pag-search niya, yun na siguro ang isa sa dahilan kung bakit nagkakaroon siya ng mental problem. Okay. Yeah. Oo, dadagdagan ko din po, like for example, when we're looking for an answer, minsan natatagpuan sa kaibigan. Minsan natatagpuan sa mga kung ano mga binabasa, minsan hindi reality. So, we ended up, or the teens ended up doing some things that the adult doesn't want. Ayun. And nag-start din yung conflict and talagang problem at home. Ayun. Okay. Now, ano ba ang mga common na mental problems, mental issues ng ating mga kabataan? I think one of the common issues or mental health issues na nararanasan ng mga kabataan ngayon ay depression. Ayun. Much more because they're influenced by the use of social media. Pag nag-use ka ng social media, it doesn't involve interaction, right, Yes. ma'am? Ikaw lang, mag-isa. Yes, oo. And in depression, the tendency is you have your own world. Wala kang masyadong makausap mo online. One of the recent cases I had, I think he was 14 years old or grade 9, pero wala siyang kaibigan kahit isa. Ayun. So, he ended up staying in the room for the whole night, even for the whole day. And the mother was very much concerned kasi hindi na nga po lumalabas ng bahay. And with that, I referred to Doc Juandes. Ayun. And yun, nagkaroon ng mga ganong cases. So I think mahalaga na maintindihan talaga ng mga bata, ng mga teenagers, what they're going through biologically and psychologically. That's right. The other thing is anxiety disorder. So yung You know, sinabi mo, depression. Yeah, depression. The other one is anxiety disorder. Medyo prone din ang mga kabataan kasi yung threshold nila, wala pa sila masyadong experience. So they're still trying to find their niche in the society. And there are too much demand sometimes. Demand ng parents, demand sa school, demand to be a better child. So napakaraming pressure. Tapos yung social media pressure pa, yung mga damit mo, yung mga pagsiselfie mo, dapat sa uso. So, so if they did not meet those demands that is thrown upon them, nagiging very anxious sila. And the stress can become anxiety disorder. Yeah. If I may add po, no, yung eating disorder actually starts during teenager. Tama. Kasi parang kino-compare nila yung body figure nila, ay, ang sexy ng idol kong artista. Ako naman, ganito yung katawan ko. Then they start purging, and doon nag-start yung either anorexia nervosa or bulimia nervosa. And it could be, para matatrace back siya, how she perceived yung years ng adolescent niya, ng teenagers niya. Yeah. Yung pagkakaroon ng positive body image ay napaka-importante sa isang kabataan. Tama. Yeah. It is very, very important na Kahit anong shape mo, sexy ka pa rin, maganda ka pa rin. You have to embrace but that look that you have. Pero napakahirap yan ipaintindi sa isang kabataan because they will always look upon themselves like, no, I'm not good enough. You know, kasi self-conscious talaga sila. But gaya nga niyan, education starts at home. So siguro, yung sa loob ng family, iparamdam ng kanilang mga Correct. magulang Yes. na kahit mataba ka, ano ka pa rin, okay ka pa rin. Yes. You're still created by God and every creature is wonderfully made by God. So siguro kailangan na That's right. ma-instill yan ng ating mga viewers. That's na, very true. na they should embrace whatever and whoever, or yun nga, whatever shape yung kanilang anak. Kaya magkakaroon ng positive body image talaga yung mga bata pag may acceptance from the parents. Yeah. One of the needs din ng mga teens ay yung for someone to guide them. Ayun. So, for instance, may mga teens na okay sa kanila pag may ate-ate sila. Ayun, much more than their mother at home. So, minsan comfortable sila sa peers sa labas ng bahay. Ayun. So, parang they have this need for someone they look up to, someone they idolize. And with that, ang lakas ng influence
Oo, na parang, ay, ginagawa to ng idol ko. Or sometimes nga po, yung mga idols ay yung mga ano nila sa teleserye, sa social media, mga artista. That's right. Ayun. We call it And then- role modeling. Yes. Oh, and with that, medyo po delikado doon kasi pag masyadong ina-idolize nila yung role models nila, kahit damit, pagsasalita, and with that, they also have this tendency na mawala yung kanilang identity. Tama, oo. Kasi ginagaya na, Yeah. pati lipstick na ginagamit, pati sapatos, pati damit, pati mananalita. No? Di ba? Yes, Oo. yes. So, napaka-importante pala po talaga yan. Yes, Dr. Jane. Yes, positive role modeling is good because they need to have a goal in their life to be functional adults in the future. And so when they see someone, oh, I want to be like that. You know, I have a friend who always tell me, I want to be like you when I grow up. Although she's already a grown up, but you know, but it's a positive role modeling whereby you are seeing yourself 10 years from now that you, or 20 years from now, or whatever years from now, that you want to be that kind of person. And I think it's a good thing. It's a positive role modeling. Maganda. Saka yung positive role modeling. Halimbawa, if you can allow me to use the word idolize, kasi parang ayaw ko nung ginagamit yung idolize. Okay. Yeah. So, halimbawa, somebody is looking up on you, kasi role model kanya, siguro ang magandang gawin nung tao ay maging good mentor. Yung mentorship correct. na, Yeah. etong batang ito, ina-idolize ako. So, I think I have to be a good mentor to her or to him. So, I will guide him. No? So, isang protective factor na yun, Oh, yung, yes. yung mentorship. Okay, so, aside from depression and anxiety, ano pa ang... I think one of the common symptoms po ay suicide. Ayun. Okay. We recently had a study about suicide tendencies of the adolescents, and we found out that their reasons for suicide are actually can be traced back at home. At nagkaroon kami ng interview doon, Doc, na parang we found out na one of their reasons ay dahil nag-aaway ang mga magulang. At sabi nila doon parang they don't want to see their parents quarreling, arguing, and they may not be around during the quarrel, pero ramdam po talaga yun ng Yes, kabataan. Na, when I was still, when my dad was alive, talagang ramdam kapag okay yung family, okay yung parents. Yun. So, it was really a valid answer from them. And then second, yung poor social belongingness, na feel out of place sa school, or sa community. So that's one of the reasons. So, and yung with mga that, causes na. ng suicide tendencies. And I think not really mataas, pero nasa 20% yung nag-admit that they attempted suicide. Suicide. Kumbaga po nag-attempt. Ayun. So, attempt is different from ideation. Ideation is just simply planning. But for the attempt, nandun na yung act. Meron na talaga. Oo. Nakakatakot na yun, ano? Opo, it was actually published in one of the journals. And then, we also found out na yung kanilang mga strategy ay the use of gun. Tapos sabi namin, we wonder saan magagaling yung baril nila. Then yung isa ay parang yung sa street, magpapasagasa. Ayun. Oh, wow. So there are several strategies that these teenagers thought na mas magiging effective. Pero in the end, they really need, like what you said, Dr. Yap, positive role model that will actually start at home. Okay, so tama yan. Now, maraming mga ganon. So, kailangan siguro na mas marami ang protective Yes. factors. Ano bang mga protective factors na kailangan na meron ang isang tahanan o ang isang tao? Well, going back to what Myrtle has said, na ang cause ng number one cause ng suicide based on the study was the dynamics of the family. Pag palaging nag-aaway ang mag-asawa, naapektuhan talaga niyan ang bata. So, the protection comes from the family first and foremost Strong talaga. family ties. Oh, yes. The dynamic should be good between the husband and the wife. And yung Family communication, yung conflict resolution sa loob ng family mismo, dapat talaga maayos. The other one is connectivity with friends, connectivity with the community, sa church lalo Okay. na, Oo. and connectivity with God. Amen. These are really Good factors. a study was shown now that a teenager who is well connected with God and with the church family, they cope well in their lives. So those are really good protective factors that we can teach the kids.
I agree with that, ma'am, because connectivity gives us the sense of belongingness. Correct. And it gives us an identity of who we are. I'm part of this group, and I'm glad to be part of this group. And it makes them feel parang boosted with their self-esteem, which kailangan din po talaga ng adolescent. Ayun. Mag-boost yung kanilang self-esteem. And self-esteem negates depression, anxiety, and other possible issues. Okay. That will lead to suicide and teen pregnancy. Yes. Okay. Now, very quickly, paano ba malalaman ng mga nanay, ng mga tatay, ng mga teachers na ang bata, na ang mga teenagers ay may mental illness Yeah. na? Anong mga signs and symptoms? Yeah, it starts from the home. Dapat ang mga parents very observant sila sa kanilang sa patterns, sa routines ng kanilang mga anak. They should be One thing very about teenagers, alam mo na kaagad ang gagawin nila eh. When I was young, my mother tells me, alam ko na ang gagawin mo. Sabi ko, bakit mo po alam? Kasi papunta na ako doon. Pabalik na ako, papunta ka pa lang. But that is true. You know, kasi makikita mo kaagad kung ano ang mga gagawin nila. So, if there's break in the routine, something is, dapat mag-alarma na yan sa family. For example, dati naman, hindi nagdadabog. Ngayon, dabog na ng dabog. And it's over a long period of time. Dati naman, masayahin. Ngayon, parang wala nang gana, loner na. When you ask him or her, would you like to go out with your friends? He doesn't want na or she doesn't want na. And she just want to magkulong lang sa loob ng bahay. So yung mga patterns ba na out of the ordinary, dapat mag-create yun ng alarm sa mga parents. Yeah. If I Red may flag add, na. yes, ma'am. If I may add, there are actually several functioning. Like, for example, the behavioral, nagtatantrums na sila. Social, minsan gusto na mag-isa instead of relating with others. And even relationship with oneself, they're intrapersonal. They see themselves as parang wala ng pag-asa. So, Ayun. very low na ang self-esteem Yes, nila. cognitive. They are very much parang, ang tawag po dun ay closed-minded na sila. And then, Kahit anong explanation mo, yes. ay ayaw nilang tanggapin. Ganon. so these are several domains Yes. of functioning na dapat natin bantayan talaga sa adolescents. And they talk about running away. Yes. Running away. Ano nga yung Running away. May term sila dyan eh. Iskapo. Ay, hindi iskapo. Sa ano pala yan? Stow away. Lumalaya sila. Lalaya sila. And then they're doing poorly in school. They would normally cut classes. I think, ma'am, these are some of the adolescents who are prone to be a bully and to be bullied. Yeah. It's one of the social issues din nowadays with teenagers. Now, talking about that, kailangan siguro malaman natin yung mga preventive measures. Paano mahahadlangan, no, na mangyari ito sa mga kabataan? That is true. You see, everyone is prone to that. We cannot say na, ay, okay ang mga anak ko. Okay ang kanilang pag-iisip. Maganda naman ang bahay sa amin. Ay, hindi naman yung bahay as in yung physical na Structure. bahay, pero yung dynamics ng family, kampante ka. No, you can never say that because it can strike to anyone. Walang pinipili yan eh, ang depression, tsaka yung mga ganyang problems. So, para sa akin, yung assessment pa rin ng caregiver, ng magulang, ang magpiprevent talaga niyan for further na hindi siya masyadong malulong ba, masyadong pumunta doon sa depressive disorder na tinatawag. So early detection is a good preventive Tapos yung lifestyle din ng kabataan. Dapat yung pagtutulog niya, pagkain, dapat inaalagaan talaga ng Ayun. mabuti. Yun nga, yung sa pagkain, no? Ano ba ang dapat mga kainin ng mga kabataan para hindi masyado polluted ang mind nila para magkaroon ng mental illness. Kasi kadalasan ngayon, dahil sa mga teenagers, mga millennials, ang mga iniinom, sodas, junk food. Ano ba ang maire-recommend mo? It's very hard kasi the teenagers, normally their eating patterns are patterned after their peers. Kung ano kinakain ng mga kaibigan nila, yun din ang kakainin nila. And so it is the responsibility then of the parents to make sure, especially the mother, na talagang kompleto, pinggang Pinoy ang kakainin ng teenager. Lalo na
dahil sa napakarami niyang pressure, yung immune system niya, kailangan pangalagaan niya. So dapat talaga balanced meal. Maraming may nuts, may fruits, may vegetables, mga whole grains. Then again, it's not easy for a teen to have that. Kasi kakain siya sa labas. Very difficult. Very Oo difficult. nga, very difficult. Kaso, kailangan talaga na magpursige. Yes. No? Ang family, That's true. no? Ang parents, pati Yes, na ang school. yes. Kasi most of the time, nasa school. Oo. That's the role of social support. Yes. Yeah. Oo. Both at home, at school. Ayun. And I remember yung let's say yung kasama mag-jog, it would be very important. Kasama sa gym, kasama maglaro ng basketball, kasama mag-piano, mag-swimming. It would help them to actually feel na, ay, hindi ako nag-iisa na gusto ko Yes. mag-maintain ng good body shape, to be happy. So these are some of the preventive measures that teens can actually do. Kung kaya kung may mga teens na nararamdaman nila, gusto nila mag-exercise, go out. There's nothing wrong. Maganda matry nila na talagang do it. Kasi it's worth kapag Yes. tinry nila yung something that would really actually help them at all. Okay. Maraming mga maraming energy ang kabataan. Kailangan niya na ma-consume Kasi kung hindi- sa mabuting paraan. Kasi kung hindi, maghahanap yan. Oh, yes, definitely. Maghahanap yan. Oo. Okay, nabanggit mong kanina, Doctor, na kailangan natin na maganda ang relasyon, yung social sa ating mga peers, no? And it's also important na maganda ang relasyon nila sa ating Panginoon. So being a teenager, 'di ba? Sasabihin nila, nako baka sabi ng aking mga peers, ano ba naman 'to, nagbabasa ng Bible. Pero how can we paano nga ito? Paano natin may impluwensyahan ang ating mga teenager na maging maganda ang connection nila sa ating Panginoon? Okay. I remember in AUP, if I'm not mistaken, one of the activities that we encourage our teens is to join the small group. And this small group is composed of several adolescents. And they're encouraged to do Bible study together. And hindi nila mararamdaman na, ay, ako lang nagbabasa ng Bible. But it will be a group study. So in the end, mararamdaman nila na, ay, pare-pareho kami ng ginagawa. At nandun yung sense of belongingness while doing the activity. So joining small groups would be one. Yeah. I know of a mother who every night when the son is sleeping, she would go in and lay her hand on the son and pray malaking effect. every Oo, night. malaki. Every Ano, night. oo. And the son was, when he was in second year high school, talagang very napaka-naughty. So the mother keeps doing that. And in the end, he became, you know what? I really believe in that. Mother's prayer for the child is very, very important. Yeah. And then modeling siguro, Yeah, no? the- Modeling siguro yung makikita ka ng mga anak mo Correct. na nananalangin ka, nagbabasa ka ng definitely. Biblia, no, ng Bible. It should definitely definitely encourage and motivate our children, our Yes. teenagers to be spiritually to be closer with God. Naku, napakasarap ng ating kwentuhan. Thank you so much, Dr. Jane Yap and our Dr. pleasure. Orbon. Sa susunod Okay, mga kaibigan, marami pa pong huntahan at balitaktakan later po sa segment dito po sa ating program na Let's Talk About Mental Health. Ito po ang inyong kaibigan, Lalaine Siron Alfanoso. Maraming salamat po.
Welcome back dito po sa ating program na Let's Talk About Mental Health. Ngayon mga kaibigan, ipagpapatuloy po natin ang ating talakayan, ang ating balitaktakan sa mga kinakaharap na mga issues ng ating mga kabataan na naglilid na sanhi ng kanilang pagkakaroon ng mental health issues or mental health problem. At ngayon, makakasama po natin si Ralph Jason F. Guangco. Siya po ay isang registered psychometrician, MA Counseling Psychology, at meron po siyang teaching stint. Ngayon po ay nagtuturo siya sa Adventist University of the Philippines. Positive psychology po ang subject na kanyang tinuturo. And he is also a mental health practitioner. And he is an associate of the Psychological Association of the Philippines and a member of the Philippine Mental Health Association. Sir Ralph, maraming salamat sa pagpapaunlak. Maraming salamat po muli sa pag-imbita sa akin sa programang ito. Okay. And then, naandito rin po ang chair ng Graduate Psychology at siya po ay registered guidance counselor at nagtuturo po siya both in graduate and undergraduate level ng Adventist University of the Philippines, and for 23 years, ginagawa niya po ang kanyang counseling profession. Mga kaibigan, si Dr. Mylene S. Gumaraw. Welcome po sa ating programa. Thank you. It's my pleasure to serve. Ayun. So, pag-uusapan po natin ngayon, we will focus mainly on pornography and social media. Ano po ba ang ano ang dahilan kung bakit ang mga kabataan ngayon ay nalululong sa paggamit ng social media? Kung titignan po natin sa panahon ngayon, ay mabilis po ang ating teknolohiya. Yung paggamit ng mga teknolohiya na kung saan ay maaring gamitin natin ito sa masama at maaring magamit din ito sa mabuti. Nakadepende yun sa isang kabataan kung paano niya gamitin ito. Ang social media, kung paano ito maka-apekto sa atin, ay maraming mga dahilan kung paano siya makaka-apekto sa atin. Okay. Pero tignan muna natin kung bakit nila ginagamit or bakit sila gumagamit ng social media. Una, ang possible na dahilan dyan ay ang... I'm sorry to cut you short. Pag social media, sa ibang mga nakikinig sa atin, pag sinabi mong social media, you're talking about... Facebook, YouTube, Instagram, yung mga popular... Messenger. Messenger, anything na may connection ka virtually. WhatsApp. WhatsApp. Okay. So yun po yung mga bagay na ngayon ay madalas na ginagamit ng mga kabataan. So ang pinaka-popular dyan ay ang Facebook. Okay. Na kung saan doon ang iba, nilalabas ang kanilang mga nararamdaman, ang mga saloobin, na minsan sa atin ay titingnan natin na maaring post siya ng post, maaring may problema or maaring wala. So may mga bagay na gano'n na dapat nating intindihin. Okay. So, when it comes to social media, kung paano ito maka-apekto sa atin, sa mental health natin, ay... Especially ng kabataan. Especially sa kabataan, ay yung paggamit nito. Gaano ba kadalas o how much is too much? How much is too much, or yung duration ng paggamit ng isang kabataan ng social media. Paano ba masasabi na ang kabataan ay may problema na kapag too much na yung paggamit ng social media? One thing would be kung ito ay naka-apekto na sa functioning ng isang kabataan na kumbaga na override niya na yung ibang mga activities na supposed to be ay dapat ginagawa niya. Daily routine niya. Yung daily routine niya. Impaired yung functioning niya as a person, as di na makagawa ng requirements, di na makaayos sa kanyang mga ginagawa sa araw-araw, at hindi na maayos ang pagkikipag-communicate sa mga magulang, nag-aaway na dahil sa ganung paggamit, sa too much na, ginagalitan na ng nanay, sige pa rin siya kagamit. There are underlying causes about it na pwede natin i-discuss later on. Okay. But now, yun lang ang maaaring dahilan. Ngayon nga, meron tayong tinatawag na internet gaming disorder, di ba po? The social media could be part of it, na kung saan itong internet gaming disorder, according sa Diagnostic and Statistical Manual of Mental Disorder, kailangan may makarakterize siya ng tatlong mga bagay na dapat nating intindihin. Una, dapat impaired control over gaming. Kumbaga, hindi na maayos yung kanyang sobra-sobra na, na too much masyado yung paggamit niya. Nga ba yung too much?
na na paggamit. So, pangalawa ay yung increasing priority na ang paggamit ng computer o ng smartphone. Sobra-sobra. Gustong-gusto na, hindi na tumitigil. Hindi na kumakain. Opo, hindi na Hindi na kumakain. nag-aaral. Tapos, continuation or escalation of gaming despite the negative consequences, despite na hihirapan ng mag-isip yung utak niya at saka nahihirapan ng katawan niya, sige pa rin, okay pa din. Okay pa rin, gamit pa rin ang gamit ng social media or gaming. So gamit pa rin siya ng gamit. So those are the things na pwede nating tingnan para masabi natin ng isang kabataan ay may problema na sa kanyang paglalaro ng kung ano-ano mga nilalaro sa computer o sa smartphones nila. Okay. So, yun na nga, addicted na siya, no? If you would allow me to use that term. So, addicted na siya. Parati na siyang nakaharap sa laptop, sa computer. Na andun na siya nakaharap sa smartphone, no? So, how will it affect the mind of our teenager? Okay. Ang too much use ng social media nakaka-affect sa obedience ng bata. Like, kung babad ka na dun sa gadget, wala nang favorite word ng bata, kundi wait lang. Oo, totoo yan. Wait lang. Yung wait lang, maghapon na, wait lang pa rin. And then, it also affect the nutrition and the appetite of the child. Merong bata na nakahiga lang siya, nagfe-Facebook, nagme-messenger, hindi niya namamalayan, 2 o'clock na pala, hindi pa siya nag-breakfast, hindi pa rin siya nag-lunch. And so, hindi naramdaman ng bata kung gutom ba siya or busog siya. And then, pagtayo ng bata, dahil na-hypo na siya, nahilo siya, natumba siya. And so, it affect the nutrition and the physical health ng bata. And then, it also affect the punctuality ng bata. Sa halip na pumasok ka on time dahil puyat ka, tanghali ka gigising, and so, kinabukasan, late ka na, tapos, malambot na yung katawan mo, wala ka ng gana kasi yung body system mo apektado na. Parang yung bata nagiging weak siya. So physically weak and mentally weak. So kahit na kahit na yung why ano do mo, you say mentally weak? kasi kung ang bata kulang sa tulog, kulang sa kain, physically present siya sa klase pero mentally absent. Kasi kumbaga lutang ang isip Walang ng bata. naintindihan. Marami nang nasabi naintindihan. Ang teacher, oo. Pero walang na-absorb. Nakatingin sa teacher pero walang ma-absorb. Kasi kulang sa tulog, kulang sa kain. Maraming salamat, Dr. Gumaraw. Now, Sir Ralph, ano po kaya ang mga deeper issues kung bakit gumagamit ng social media ang mga kabataan? Sobra ang paggamit ng social media ng kabataan. Okay. Bakit nga ba sobra ang paggamit ng mga kabataan? Which is dapat recommended talaga na dapat 2 oras lang sa isang araw ang paggamit. Ang iba, sumosobra. It's either 9 hours, 8 hours. Marami po ako nakikita at na-observe ng mga ganyang mga kabataan na kung saan nakikita ako na, sobra-sobra na ang paggamit mo. Pero wala silang pakialam. Wala silang care about it. Pero, ano ang pinakadahilan niyan? Maaring ito ay manggaling o ang root cause nito ay sa pamilya. Babalik din naman tayo sa pamilya. Maaring hindi maayos ang relasyon ng kabataan sa kanyang mga magulang, sa kanyang mga pamilya na nagli-lead sa kanya para makaramdam ng insecurity, inferiority sa loob sa kanyang nararamdaman. So, kung ano mga nararamdaman niya, ipopost na lang kasi wala siyang makausap sa family niya. Kahit ang tatay, ang nanay, hindi siya binibigyan ng pansin. So lahat ng lahat ng kanyang hinaing at nararamdaman ay ipinopost na lang sa social media, which is mahirap kasi nga makikita natin na ang isang kabataang nagpo-post talaga ng halos punong-puno every single minute pa nga. May mga minutes, oras-oras nagpo-post ng kung ano-ano, maaring ito ay may problematic. May problema na nagpo-post na ayoko nang umuwi sa bahay namin, walang hiya ang nanay ko, walang hiya ang tatay ko, na hindi napapansin ng mga magulang. Parang minamask niya lang yun. No? Parang facade na siya ay masaya, pero actually hindi siya masaya. Parang it's sort of saying, hey, I'm okay, but actually I'm not. Oo. So, kailangan talaga nating tingnan yung mga yung mga bagay na yun, especially ang mga close dun sa bata kasi maaring mag-lead pa ito sa isang problema na maaring another big problem. Another big problem na
ayaw natin na mangyari. Katulad ng suicide, ganun. Kasi hopeless sila, they feel hopeless. Inferiority to hopelessness. So, magiging ganun ang kanilang estado. Okay. So aside sa family relationship, what else? Ano pa ang ibang mga dahilan kung bakit nalululong sila sa social media? Too much use of social media ay isang signal Aha. na something is wrong. Katulad ng sinabi, something's wrong with the family system. Or it could either be yung boredom. Okay. So, boredom, naboboard siya, wala siyang magawa, wala siyang makausap. So, babalik na naman tayo, family na naman. Oo. And then, another, yung idle time, masyadong maraming idle time. Like, for example, may summer, meron tayong intersem. So, anong gagawin ng isang high school or ng isang grade 6 na bata sa loob ng 2 buwan? Ang parents nasa work. So, anong gagawin ng bata? Kung halimbawa, 2 magkapatid, ang isa college, ang nakinanggap, ang isa nagsa-summer class, ang isa naiwan sa bahay. So, sinong kausap ng bata? So, gadget ang kausap niya. And then, katulad ng sinabi ni Ralph, na napoproject doon sa use of gadget yung emotion ng bata. Kung baga sa term ngayon ng mga kabataan, laging may hugot. Okay, so may hugot line. Minsan nagko-quote sila, actually yung iba repost. May nababasa sila na parang tama sa kanilang damdamin, i-repost nila. Ang sad thing lang dito, minsan ang bata nagpo-post sa messenger, which will not be seen by parents. Yes. And so, hindi nila monitor na yung anak nila suicidal na pala. Parang may nabasa akong isang post ng bata. Ang nakalagay, who care if I cry at 4 a.m.? ... wish to die. Oh, Okay. my. So, sino It's a makakabasa cry for nun? help. Sino makakabasa nun? Ang mga bata ngayon, pag sinabi mong secret, secret talaga. Kahit sa sarili nilang magulang, hindi yan sila magsasabi. Hindi pa naman alam ng bata yung term na confidentiality. Tayong mga adult, alam na natin na kapag ang statement will threaten the life of the individual, confidentiality will be broken. Hindi alam yun ng bata. And so, yun yung mga nagiging epekto sa bata at yun din ay nagiging dahilan kung bakit masyadong mahaba ang time na ginagamit ng bata sa paggamit ng gadget. Pero sa research presentation na ako ay umattend, ang sabi doon, too much use of gadget is addiction. So the word addiction ay i-define. So, paano mo ma-define na ang word na addiction? So, more than 2 hours, 2 hours okay pa hanggang 3 or 4 hours. Pag 6 hours and beyond, moderate addiction. Then, 10 hours and beyond, it's severe addiction. May nag-react. Kasi hindi define yung use of gadget. Too much use of gadget is a form of addiction. Ang reaction doon is dapat na-define the term use of gadget. Kasi I'm using this gadget for email, I use this gadget for communication, for texting. So, yung siguro maganda i-define yung term na use kasi sometimes useful naman talaga. Minsan, like sa atin, wala naman tayong dial phone na noon. Talaga namang true text tayo. Pero most of the time, kung nasa communication ka, kailangan mong i-communicate yung mga responsibility, so talagang gagamit ka. Sa teachers, instead na pumunta ka ng library, meron tayong e-book. So, may use. Kaya yung na-threaten actually is a professional. Pero the term that was used, too much use of gadget. Yun yung naka-threaten. So, sa negative side naman, it could be a defense ng bata. Ay, pwede na palang gumamit ng mahabang time. So, hindi defined. Hindi defined kung alin ba yung addiction. Yun ba talagang paggamit or yung beyond or without, outside the context of what should be. Yung sabi nyo nga, if you were to ask me, ang sabi nyo nga, the requirement by psychologist or a researcher is that 2 hours per day. That's the requirement, di ba? So if you go beyond that requirement,
meaning parang addicted ka na, or out of the norm, meaning kailangan mong kumain, kailangan mong pumasok sa class, kailangan mong matulog. At 2, 3 a.m. you are still awake dahil sa so social media ka. So I think that's already an addiction. And kailangan ding makirelate sa ibang bata kasi ang actual na interaction with a person, yun yung kailangan natin para ma-develop yung social relations natin. Pero hindi kasi marireplace ng any form of object or gadget yung personal interaction with the human beings. Okay. So, maliliwanagan ng ating mga teenagers ng tamang paggamit ng social media. It is useful for teenagers kasi it's their way of communicating. But the thing is, there is always merong tama na paggamit at may oras ng paggamit. Okay. No, so aside from social media, ang iba pang issue ay yung career choice because there are parents who are forcing their children ng career choice na ayaw ng career na ayaw naman ng mga bata. So that leads also to depression, no? Yes. What can you say about When it comes to that? career naman, these adolescents or these teenagers wants freedom kasi at their age, talaga maraming changes dyan biological, cognitive, may mga changes dyan. Ang kanilang choice sa kanila, dapat hindi sila fino-force ng isang magulang o ng isang nakatatanda na ito ang gamitin mong course na ayaw naman niya, na hindi niya gusto o hindi yun yung gusto niyang gawin o i-achieve. That would affect the functioning of the individual. I think in the family there should be consultation. So syempre ikaw as a parent, alam mo na ito ang maganda sa iyong anak. But then you cannot just enforce it to your kid. Kailangan na may consultation, ikonsulta mo siya or sabihin mo na eto kasi ang nakikita namin as a parent. Pero nasa iyo pa rin ang decision. So consultation I think is very important. Yes, ma'am. Pero siguro kailangan din nating i-educate yung mga parents when it comes to career choice. Like, we have to consider yung mga bagay na magli-lead into career choice. Like for example, yung interest. Gusto ba ng bata? Yun nga. Now, granted na gusto. Second is aptitude. Kaya ba ng bata? Gusto mag-medicine. Oo, pero gustong mag-medicine. Hindi And then kaya. the third one is the personality type of the bata. Like for example, gusto ng, granted na interested siya, kaya niya, and nag-match sa gusto ng parents. Pero ang tanong, yung personality niya ba magmamatch doon sa career choice niya? Like for example, when you take nursing, you should be people-oriented. If you are object-oriented, so you should be taking either IT or computer. Kasi ang kaharap mo object, hindi tao. Okay. And then, we have also to consider the call, yung calling. Saan ka ba tinawag ng Panginoon? Pero, minsan disregarded lahat ng yun. Nararamdaman na ba yan ng mga bata? Nararamdaman yan if it is being introduced earlier. Okay. So guidance talaga. Yes, guidance yun, proper guidance. And then, actually, kung yung parents talaga is persistent, kasi, di ba we have saying, mommy knows best. Pero not all the time, mommy is best. Di ba? Tama. Okay. So like for example, you want that child to be in a medical course. Now, you can lead the child into that without forcing the child. In a very subtle In a very way. subtle way. Bata pa lang, expose her to the medical toys. Dalhin mo sa mga medical missions. Medical missions. Pagkatapos, maglaro kayo nung may toy stethoscope, toy hospital, gawin mo siya ng bagay na makakapag-ignite ng kanyang interest for her to be guided doon sa course na gusto mo. Pagkatapos, bigyan mo siya nung mga pros and cons. Anak, we are leaving soon. Now, if you want good income, doon sa pupuntahan natin na bansa, ito ang in demand. What do you think? Now, yung pag-force pag-encourage natin sa bata, ang bata pa rin ang magde-decide, like, what do you think? Rather than, you should take this because we will go to this place at ito ang in demand doon. So, kung ang bata ayaw, merong struggle ang bata doon. And so, ang bata kukuha ng kurso.
Pagdating sa school, hindi naman niya gusto. So, ang papasukan niya lang yung subject na gusto niya. Nasaan siya? Nasa dorm. Ay, di pastime, mag-gadget. So, yung wrong career choice can also lead to the use of gadgets. And then, the wrong, wrong career choice, no? Or kaya yung enforcement ng mga magulang sa mga bata. Eh, syempre, ayaw niya yun, pagkatapos mag-iisip yun. No? Deep inside, mag-iisip yun. Ayaw niya mag-disobey. Then, magkakaroon siya ng ng mental, mental problem. Magkakaroon siya ng confusion actually. Like, I want to please my mom. Okay, I want to please my mom, but I don't like the course, but for the sake of my mom, I'll take the course. Pero hindi masayang bata. That's why mayroong mga batang may second course. Okay. Sa dala-dala niya yan sa isipan niya. Sa isip ng bata. Dala-dala nila yan. And that will lead again to depression, anxiety, and might even, magkaroon sila ng suicidal ideation, or even baka nga magkamit pa ng suicide. And then, ang isa pang medyo nakaka-affect sa bata is yung nagsabi na ayaw ko yung kurso, hindi ko kaya. Kaya mo yan, you have the genes, matalino ka. Pero, hindi kaya ng bata, like chemistry. Then, pag bumaba ang grade, let's say sa chemistry, hindi nag-qualify sa clinical division, or kahit sa anumang year level, paakyat na, let's say, nang going to third year, ang sasabihin ng nanay, anong nangyari? Sinuporta na nga kita. Lahat na lang binigay ko sa iyo. You have all the things. May labandera ka pa. So, yung blaming na andon, matutorture na naman yung bata. Okay, so yun, career choice. So yun, social media career choice. And very quickly, Sir Ralph, ang pornography, paano makaka-apekto ang pornography sa mental problem ng mga kabataan? Okay, thank you so much po. Makaka-apekto lang ito kung ang isang kabataan ay na-addict. Term na na-addict or... Pag sinabi natin pornography, ano nga muna yun? Yung pornography. Yung parating nanonood ng mga... At in the first place, mali na agad yung panonood pa lang. Panonood pa lang yung sa mga bagay na hindi dapat pinapanood. Simula pa lang, mali na agad yun. Dapat hindi talaga nanonood ng ganun. At kung nanonood sila parati... At kung too much na ang panonood, maaring mali na yung una, naging mas mali pa. Bakit? Kasi it comes from the explanation could be the prefrontal mechanisms of our human brain. Kasi I'll be explaining the neuroscientific side of that, wherein the dopamine, ang dopamine is responsible for reward and motivation. So the more na manood ang bata, the more na manood ng mga hindi kinaaya-ayang mga na-stimulate ang kanyang brain, na-stimulate ang kanyang senses, na kung saan ito ay maaring mag-lead na to something na hindi natin gusto at hindi kaaya-aya sa society. So, ma-addict ang bata at maapektuhan ang kanyang functioning as an individual. So, magkakaroon ng problema sa sarili niya, uncontrollable impulses sa buhay niya. Kasi sexual behavior could also be associated to aggressive behavior. Na kung saan kapag ikaw ay aggressive, maaari ikaw rin ay mayroong sexual impulses na hindi dapat na ginagawa. That is even contributory to teen pregnancy, suicide, rape, no? Diba? Yeah, because yung desire nila na-ignite because of what they have seen, and so they might put it into practice. And so, because of pleasure and low morality, kasi ang mga batang nanonood yan, without judging them. So, bakit hindi nila alam na dapat hindi manood nun? Ayun. Well, napakasarap ng ating usapan, pero kulang na tayo sa panahon. So, maraming salamat. Kailangan talaga ng guidance ng bata. Kasi nga, mga kaibigan, ang kabataan ay pag-asa ng bayan. Kaya, sa murang edad pa lang, ay kailangan na natin na iwasto at bigyan ng tamang guidance ang ating mga kabataan. So maraming salamat po. Maraming salamat sa iyo, Dr. Mylene Gumaraw, as well as Sir Ralph Guangco, sa pakikisama sa amin dito sa ating programang Let's Talk About Mental Health. Ito po ang inyong kaibigan, Lalaine Ceron Alfanoso, nagpapasalamat po. Sa uulitin.